fan. Ceiling fan ba dito? 2 piraso. Buksan natin. From Ookas. Nakapili daw ng isa. So, another set. Dahil man-noticeable na damage. Yan. Sige pa. 2 piraso ko dito. Ito ilisip na pa. Ano to? 8 piraso dapat ito. Kulang. Kulang yung ABC. One, two, three. 1, 2, 3. Kulang ABC. 1, 2, 3. Kulang yung isang ganito. Ano ba? 1, 2, kulang talaga eh. Kulang. Kulang yung isa. So basically, itong order, 2 sets ng ceiling fan. Yung main component, 2 set. Ang problema itong mismong EDC, isang set. 3 pieces lang eh. Dapat 3 pieces to. At kasama to, kulang din to. Diba? So no way mag-hold. Seller niya itong Ookas. Actually, okay si Ookas. Kaso parang bakit kulang siya ngayon? Kulang order. Ano? 2.
Dapat quantity 2. Mali ang pinadala. 2 sets na ito. 2 to. But ito is 1 lang to. Dapat 2. Kulang na ito.